What's up mga kapusok? Magandang araw sa inyo lahat and welcome po sa Kuspanan Fishing. And for today's video, gagawa tayo ng isang video tutorial na sustainable. At yung fish trap na gagawin natin ay para sa igat o bakasi. At basically, yung traditional na fish trap ay gawa sa kawayan. At ngayon, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng isang recyclable materials. Yan, so isa natin. Let's do this. Yan guys, ito yung gagamitin natin. Yan, plastic galon, dalawa, kutsilyo, gunting at saka nylon. Yan, so ito yung mga materials natin. Pagbuo ng fish trap. Ito yung step 1. Yung unang gagawin natin is bubutasan natin yung plastic galon dito. Yan. Dito natin bubutasan. Ito yung galon na gagamitin natin. Puputulin natin siya dito at saka dito. Yan. Tapos hahatiin natin. Yan mga kusok. Tsaka gagawin natin siyang half circle. Pag ganun, pag dito yung ano natin, cutting. Half circle mga kapusok. Yan. So guys, ito na yan guys. Yan. Gagawin natin siyang parang imbudo. Yan. Yan, ayos. At ngayon naman, bubutasan na natin siya gamit ang pana. Nag-init na ako kanina ng pana, mga kapusok. Yan, ito. Dandahan na mga pusok, baka mapasok kayo. At ngayon naman, sisimulan natin tahiin siya. Yan, isa-isa. Kahit anong style ng pagtahi. Kung saan ka komportable, kahit anong gusto mong tahi, pwede dito. Basta hindi lang siya medyo magulo tingnan or buhol-buhol. So ayan, puputulin na natin siya. Yan. Ayos. At ngayon naman, titistingin natin kung sakto ba. Yan, so sakto lang siya. Tamang tama.
yung sukat. Ayos. At ngayon naman iinitin natin yung pana, gamitin natin para itusok sa plastic para tahiin yan. Ayan, so kanina mga kapusok nakalimutan kong i-on yung video. Kanina ko to nagunting. So ganito lang, pinahabaan ko lang ng konti kasi medyo mababaw yung yung gunting niya. So ganito lang mga kapusok. Yan. Yan, ito na mga kapusok. Ayos na, tapos na. Ito yung pinaka entrance. Yan, yung dulo, dapat matulis to. Yan, dito papasok yung higat sa loob. Saka mahirapan na siya makalabas kasi matulis to eh. Yan, okay, ayos. Yan guys, lalagyan natin ng sinker nya, yung pamatok. Bato lang to, bato, gawa sa bato. Lagyan siya natin dito. Ganun. Yan guys, so natapos natin yung ating fish trap pang-igat o pang-baksi. So titestingin to natin guys kung gaano siya ka-effective. Yan, so alright, let's do this. Yan, what's up mga kapusok. Yan, sa araw na to ngayon natin masusubukan kung gaano ka-effective yung ginawa natin fish trap na bakasi o igat. So ito yung ginawa natin mga kapusok. Yan, so let's do this. Yan, so ito yung pain mga kapusok, tamba na isda. Hihiwain natin pino-pino. Bali isang galon, 3 piraso na isda. So ilagay natin dito mga kapusok. Pan. So pwede na, ayos na. At ngayon naman ilalatad na natin mga kapusok isa-isa. Let's do this.
babalikan natin mga pasok after 2 hours. So yan guys, papandawin na natin guys yung yung ating fish trap o bantak na gawa sa plastic material. Ito, lakas ng hangin. Guys, Woohoo! Parang malaman Yan guys, ito na guys, malalaman natin kung gaano ka-effective yung ginawa nating bantak o fish trap ng igat o pangbakasi. Yan, so tingnan natin ang yung loob. Yay. Yan guys, woohoo, ayos, effective yung ginawa natin guys, may laman. Yan, so ayos guys, tingnan natin. Hop, isa, laki. Hihi. Tuh, isa, dalawa. Hihi. So guys, effective yung ginawa natin na fish trap gawa sa plastic galon. Yan, so eto, effective, may huli tayo guys. Ayos. So sayang, dalawa lang to. So lang to, catch and release. I-release din natin to mga kapusok, kasi dalawa lang sample lang naman, tutorial ba. Yan, ayos. Laki ito guys. So very effective yung ginawa nating fish trap guys. Sa mga mahilig dyan kumain ng igat o bakasi, i-try nyo to. Sandali lang. Sandali lang gawin, gawa sa recycled plastic bottle, plastic na galon. Yan. Ayos. So guys, i-release natin ito guys.